At saka ito, gusto ko lang pag-usapan yung mga taong nagsasabi na, ayoko magpabakuna dahil sabi ni ganto mangyayari. Ang tanong ko, doktor ba yun? Hindi nyo alam kung pwede na kayo or dapat ba kayo magpa-vaccine? Hindi nyo alam kung dapat ba kayo magpabakuna or safe sa inyo magpabakuna? Ito advice ko sa inyo. Magtanong kayo sa doktor. Hindi sa kung sino-sinong nagsasabi sa internet or kakilala nyo. Ilan taon ka na? 45. This is my mom. Comorbid? High blood. Pero comorbid pa rin yun? Anong tinurok sa'yo? Sinovac tinurok sa'yo? Buhay ka pa, no? Ano? Wala naman side effects? Wala. Panis. Alrighty, ladies and gentlemen, mga kaugay, it is I, Manong Jireh, Professor Dr. Manong Jireh. And ngayon, pag-uusapan natin ngayon ang bakuna. Yes! Vaccines. Marami na dito sa Pilipinas ang nagpabakuna. And that's a good thing. Nalolower na ang chances ng mga malalang cases. I am glad na marami na mga bakunado para medyo malapit na back to normal ang buong Pilipinas, mga kaunggoy. I'm just waiting for the day na sa sobrang daming bakunado na pwede na nilang gawing normal. Ito CDC na to, Center for Disease Control. Sa sobrang lupit netong CDC, pati sa Walking Dead, sinubukan nilang pigilan ang virus sa Walking Dead. So this is real deal, mga kaunggoy. This is a real deal. At saka nanood din ako kay Doc Adam. May sinabi siya tungkol sa bakuna na malupit. I forgot what he said. I'll just play it here, mga kaunggoy. May sinabi siya basta lupit. So Doc, gagamitin mo ba ang Sinovac? Kung sakali nakatawa ka sa Philippines? Well, base sa nakita ko online, narinig ko, binasa ko, I would get Sinovac if that was the only vaccine available. Kung sakali sabihin nila sa akin, you have two options, Doc Adam. One, walang vaccine. Two, Sinovac. Sinovac na lang, ganyan. I don't give a shit anymore. Kung anong vaccine brand ang meron dyan, I'ma take that shit. Yeah, keep on poking me with that fucking needle. Sige, turukan niyo ako ng turukan hanggat na maging immortal na ako sa sobrang daming doses na. Pero it's better safe than sorry, mga kaungkoy. Wala nang ibang options eh. There's nothing there but vaccines. Wala nang ibang choice kundi bakuna. Andiyan na nga yung bakuna libre. Ayaw niyo pa magpabakuna? O yeah, sinasabi ko lang to sa mga anti-vax people ha. Yung mga taong nagsasabi na ayoko magpabakuna. Kahit anong mangyari, hindi ako magpapabakuna. Eh di huwag ka magpabakuna. Ayan, jokes on you. Ayaw mo magpabakuna ha. Ayan, hindi ka na makakapasok sa mall. Hindi ka na makakapasok sa grocery. There's nothing you can do. Ayan, take that, anti-vax people. That's what you fucking get. Ito sa CDC to, Center for Disease Control. Getting vaccinated against COVID-19 can lower your risk of getting and spreading the virus. Vaccines can also help prevent serious illness and death. So not only are you protecting yourself, you're also protecting the whole universe. So para kang superhero nito. And ito para sa akin, mga kaunggoy, habang libre pa ang bakuna, kunin nyo na. Magpaturok na kayo na magpaturok. Tingnan nyo nga sa India Itong tao. 12 doses! 12 doses, mga kaunggoy! And he's alive and well. Hindi natin alam, baka immortal na siya He may have unlocked the secret to eternal life. Ang matagal nang hinahanap ng mga tao. Shit, this man right here, what a mad lad. Ito sasabihin ko nung kasagsagan ng Megatron variant, this January yung ang daming yung tumaas yung cases and ang daming nagkasakit. Let me tell you this, nung January at mga late December, nagkaroon ako ng medyo symptoms. Alright? Nagkaroon ako ng pakiramdam ko lalagnatin ako. Though nagkaubo ako, sipon at plema na sobrang dami, pero hindi tumaas ang aking temperatura. Nakakalabas pa nga ako para bumili sa grocery Nakakapag-workout pa nga ako Despite having the flu. That could have spelled the end for me. Pero nung time na yon, I was vaccinated not once, not twice, but thrice.
I was vaccinated 3 times. First dose, second dose, overdose. Ano ba tawag dun? Ano ba tawag dun yung booster, mga kaunggoy? Ayun. Sa sobrang negative ko mag-isip, pati yung corn beef test ko, negative. O di ba? May silbi din ang pagiging negative thinker. Why did I make this video, mga kaunggoy? Nabibuisit kasi ako sa mga kakilala ko. Meron akong mga kakilala kasi na sinasabi na, oh, kahit anong mangyari, kahit ano man, hindi ako magpapabakuna. Oh, bakit ganito? Hindi ako pinapasok sa mall kasi wala akong vaccine card. Bakit ganon ang unfair? The safety of the entire human race is at stake. Makakaspread ka pa rin kahit bakunado. Pero at least lowered. You can fucking spread the virus no matter what happens. Pero it's better na lowered pa rin yung risk ng pag-spread, mga kaunggoy. Isipin nyo na lang yon. So minomotivate ko kayo, magpabakuna na kayo before it's too late. Bago pa nila singilin ang mga tao na magpabakuna. I don't know baka dumating sa point na sisingilin na nila ang mga tao. You have to pay to get vaxxed. Na nakakatakot yun, magbabayad ka na para magpabakuna. Kunin nyo na yung chance habang libre pa. Before it's too late, man. The people that you can save. The people that... The spreads that you can prevent. Isipin nyo ako, guy. You can save people by just getting vaxxed. You can save a lot of people. Makakapag-save kayo ng mga tao, mga kaugay. Isipin nyo yun. Magpapakuna na kasi kayo para mag-normalize na yung mga tao. Yung buhay. Para makapagbuhat na ako sa gym. Ang tagal ko nang gusto makapag-gym eh. Para mabawasan na rin yung mga cases. Mag-normal na tayo, mga kaugay. Isipin nyo yun. Hindi lang para sa inyo. Para sa lahat na. So the bottom line is, mga kaunggoy, the benefits of getting vaccinated outweighs the risk, dangers of blah blah blah. Basta, mas maraming pros ang pagiging vaccinated, mga kaunggoy. Ayun yung bottom line. The only reason I wanted to get vaccinated is I hope it would kill me. And sadly, it didn't kill me. Pero ayun, mga kaunggoy, this is Professor Manong Jireh telling you all to stay safe, get healthy, drink a lot of vitamins and minerals, mga healthy shit, and get vaccinated, mga kaunggoy.